Ayan mga kapatid, ako ay nagpapasalamat sa patuloy na suporta, patuloy na panonood sa aking mga video. At kung bago ka pa lang sa aking channel, mga kapatid, ay maaari ka nang mag at uh, huwag kalimutan i-click ang notification bell para sa susunod na aking i upload ay ma-update po kayo. Ayan mga kapatid, sa oras na ito ay mayroon tayong bagong pag-uusapan at uh, mayroon tayong napakagandang balita, mga kapatid. Ito ay tungkol sa konfirmado uh, na mga kapatid na si BBM o ang ma mahal nating BBM ay nakasulat na o kasali na po sa baluta. Ayan mga kapatid. Wala nang makakahadlang pa. Wala nang makakapigil pa mga kapatid. Kahit anong paninira ng kalaban ay hindi na po ito kayang hadlangin dahil konfirmado na ito mga kapatid. Ayon kay Mike Abi mga kapatid. Kung kilala po natin si Mike Abi mga kapatid, isa po siyang batikan na journalist o isa po siyang sikat na journalist mga kapatid at isa na rin po siyang uh, sikat na vlogger mga kapatid. Kaya pakinggan po natin, tunghayan po natin ang kanyang pahayag na talagang konfirmado na mga kapatid na ang ating mahal na BBM ay kasali na po sa balota. Ayan tunghayan po natin mga kapatid. Magandang uh, gabi po. Dalawa itong ating pag-uusapan ngayon at... Uh... Ang isa ay uh, tutubahan na ang mga artista ay wala ng karisma dito sa nalalapit na eleksyon. Ibig sabihin, kahit mga sikat sila, artista sila, hindi na makakahikayat ng mga butante para maging kalaban ni Marcos. Lumalabas po na parang gano'n dahil solid talaga yung mga taga-suporta ni Marcos. Mahirap ma o mahirap nilang makuha. Okay? pangalawa na ating pong pag-usapan na itong good news ito. Si Bongbong Marcos ay opisyal na pong kasali o opisyal na pong nasa listahan ng COMELEC para sa presidential candidate. Yan po ang bagong inilabas ng COMELEC at uh, magandang balita ito sa lahat ng mga nag-aabang. okay po kayo mag-comment react sa isang yan. Pangalawa, ito nga po yung good news na sinasabi ko. 11 presidential candidate ang inilabas na po ng mga pangalan ng Comelec. Kasama dyan si Bongbong Marcos. Yung Maria Aurora Marcos tinanggal na, hindi na po kasama. Pero ito po ay tinatawag na tentative. Ang sabi ni James Jimenez, nagpagsalita ng Comelec, pwedeng mabawasan pa yung 11. Kasi dati 15 yan eh, ngayon 11 na lang. Pero ang, ang importante rito, kahit pa merong mga disqualification cases si Marcos, isinama na ng Comelec ang kanyang pangalan sa official candidate. Dahil sa kasalukuyan, umabot po ng walo ang disqualification case. Ang tatlo dyan, na-dismiss na. Lima na. na lang ang natitira. Kung na-dismiss po yung tatlo, bakit hindi ma-dismiss madi yung, ah, di lima? Pero ayaw kong pangunahan. Nasa kumilig po ang control and supervision or diba, pag-decision sa isong yan. Binibigyan ko lang kayo ng idea na kung na-dismiss yung tatlo, bakit hindi ma-dismiss iba? Ay halos pare-parehas lang naman yung grounds o yung mga sinasabi nila diyan sa disqualification cases na yan. Kaya ito ay magandang balita ngayong bagong taon. Dahil isinama na ng Comelec sa listahan, hindi na yung pwedeng basta tatanggalin. Ibang usapan yan pag tinanggal. So, ibig sabihin na nakita ng Comelec na sa ngayon sabihin natin ayaw kong pangunahan, walang matibay na ebedensya against Marcos. Pangalawa siguro, nakita nila yung tindi ng init at suporta ng mga tao dito at sa abroad kay Marcos. At alam nilang mag-iiba ang dating kapag uh, hindi nila binigyan ng pansin or consideration o kung ano man. So napakagad ng balita po niya. Ganun paman man, huwag kayong magkumpiyansa. Ah, yun ho yung pasubali natin dahil ang sinasabi ho nung ng parinig ng Comelec, itong 11 na parasal na ito, pwede pang mabawasan. Hindi ko sinabing si Marcos ang mawawala. So, kailangan bantayan pa. Continuous ang pagbabantay. Monitoring. At ako naman, abang nandito tayo sa Manila, patuloy din natin minomonitor yan. kung anong development, ipaparating ko sa inyo. Pero sa ngayon, yan ang magandang balita. Yung, uh, inulit ko, labing limang presidential candidate, 11 na lang. At yung inyong pinangangambahang Maria Aurora Marcos, wala na. Hindi niya na-justify na siya ay national candidate. So isa na lang ang Marcos na kandidato. Si dating senador Bongbong Marcos yan o BBM mas kilala. Ayan mga kapatid, tiyak na nagustuhan nyo ang napakagandang balita na hinatid sa atin ng uh, batikan na journalist na si Mike Abi. Ayan mga kapatid. Kung mayroong kang uh, reaction, kung mayroong kang komento, ay maaari ka lang mag-comment sa comment section mga kapatid. At uulitin ko, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, ay maaari ka nang mag-subscribe dahil mayroon pa tayong uh, magandang uh, tatalakayin sa susunod na aking i-upload. At uh, check na magugustuhan nyo mga kapatid. Abangan po natin ang magandang balita na muling ihahatid sa atin ang uh, batikan na uh, journalist na si Mike abi. Ayan, maraming salamat sa patuloy na panonood at uh, patuloy na suporta sa aking channel, mga kapatid.